aray ko. Hello guys, welcome to my channel. Ito po kami, haggard na kami ni Mother. Tsura namin dahil sa kahanap ng Bukal, Padre Garcia, Batangas na to. Dito kami sa maraming halamanan, mamimili. So, tignan po natin guys kung gaano kamura yung mga halaman nila kung ikukumpara sa ibang lugar. Ito guys, lapit tayo sa kanila. May nakita kaming magandang garden. Ano pong saplera? Saplera. Saplera. 50 na pesos dito. Eugene niya po. Ito. Yan po ay 50 rin. 50 rin tong white angel nyo. Doon na kami silver. 50 rin. Ito ang silver nyo, 50 rin. Okay. Andito po yung aking may-ari, ayaw na. Hello muna po, pasensya na. 15 mil Tutulungan po niya tayo. 15 mil na pangalan po ay Black Knight. Black Knight. Magkano po yung ganyan? 15 mil. 15,000, araray. Sige po, yung may mga gusto po, yan po. Red Congo. Magkano po dito? 7.5. 7,500. Eh, yung ganito nyo po, na mga... Red Cyan ay 30 lang sa amin. 30 pesos lang ito. 30. Pag yung Pisliling Green, 50 lang. 50, baka naman pwedeng may tawad yan. 40. 40, okay. Ito, alam ko magugustuhan to ni Mother. 30 pesos. 30. Sige. Doon na Carmen, 50. Sandali. Easy lang tayo. Sandali. Sa bayandar. Hindi, ito magkano yung ganito nyo dito? 100 lang. Ano ito di ba? Yung ordinaryo lang na Monstera. Monstera. 100 po, guys. Magkano yung ganito nyo? Silver satin, 100 lang din. Yung ganito. 100 din po. Yung ganito nyo magkano? Mga plastic, 250. Ano ito? Hindi ko lang pangalan. Yan ang pangalan. Pero ito guys, 250 raw sa kanila. Yung mga plastic. Opo. Yung ganitong rubber tree nyo? 1.5. 1.5. Malaki na 5 siya. feet na po yan. Yan guys. Maganda. 5 feet na 1.5. Pero ang nagustuhan kong price dito, yung red Siam. Ito po, 30 pesos lang. 350. Yung kanila pong golden banana, 350. Yung mga ganito nyo po. Ito, yung nasa pangalawang mga paso. May 250. May 150. Ano pong klaseng mga halaman yan? Yan po ay alocasia, Alocasia. caladium, silver aglo, silver queen aglo. Ayan po lahat po ang price niyan. 350. Dito po yung nasa ibaba. May 250, may 500, and 350. Itong ano to di ba? Yung Moonshine. moonshine. Magkano? 350. 350. Ang pat ay 100 na. Mga sa labas na lalago. Ito, 100 na to Oo, ba? panakapat. Guys, nakikita nyo to yung mga mayana nila. Sobrang ganda, malalago, 100. May pat na po yan, yan. Diba po, ang gaganda. Ito po, magkano yung ganito nyo? Pag naka-plastic, 180. Pag nakapat ay 250. 250. Ano bang halaman to? Majesty Pink, aglo. Majesty Pink. Ito yung mga poly nyo, magkano? Pag naka-plastic, 150. Pag nakapat ay 350 yung malaki-laki. Pero yung Ito, dalawang alam-alam pa ako sa isa. Itong Friday nyo, magkano? Ayan, meron lang plastic doon, 100, 150, may 100. Okay. Pag yan ay 350. Guys, pag naka-pot daw, 350. Pag naka-plastic, 150 yung Friday nila. Tsaka yung poly nila, parehong price. Ito, 300 guys. Pwede nyo na makuha. Itong mga ano nyo, bakya? 150. Ha? 100. Ito, 100 itong mga bakya nyo. Ayan guys, malalago na. 100. Aglo Maria. Aglo Maria, 100 lang. Aglo Maria? Yep. Para siyang silver satin. Hindi po. Ano pagkakaiba nila, be? Siya ay aglo, na silver satin ay nagapag na photos. Aglo to. Aglo to. Meron Kalito? rubber tree. 350 lang. Anong rubber tree to? American. American, wow. Ba, nakaano nito, nakapansin. Pag naka-plastic, may 100. Aglo American. Hindi rubber tree. Rubber tree. American. Aglo Rubber Tree American. Magkano?
Pag nakapat, 350. 350. Pag naka-plastic, 100. Pag naka-plastic, 100. Okay? Alocasia. 350 lang to. Perfect ang dahon. Walang Oh, ganda kasira-sira. oh. Nakikita nyo yan guys, 350 lang yan. Ganda oh. Ay be, magkano yung ganito nyo? Ito. Alam mo talagang gusto ko yung... Green shield. Hindi pinagbeben. Hindi. Kung halimbawa lang na 2.5. yung ganito nyo, wala kayong mas mura-mura? Ito, 200 na lang. Ah, ganyan ang ano ninyo. Yung ganito raw nila guys, Ito, 650. Itong mga Doña Carmen, Carmen, 50. 350. 350. 750. Ano pagkakaiba nito boy sa Sa ay ano? red carpet. Iba, ito ay medyo... Bigo na rin to, pero iba't ibang variety lahat. Kaya nga eh, Iba't ibang variety. nalito na ako eh. Katatlo yung aking, ano dun eh, tawag ba nito? Begonia eh, yung mga variety niya. Ito pa. Pero wala akong Iba ganyan. rin to. Iba nga rin yan. Magkano yung mga ganyan? 250 lang to. Iba't ibang price niya. May 350, may 250. Nakapat na siya. Nakapat na. Pag naka-plastic, 100. Ito, 100. Naka-plastic nito. Meron akong ganito eh. Pero yung naka-ito, wala pa kami naka-plastic nito. Okay. Puro nakapaso. Yan, ang ganda. Legacy, 750. Ganun talaga yung mga price ng mga halaman nyo kasi mga rare naman din talaga. Pero mura siya sa rare niya. Sila yung ano, yung mga rare na mura kaysa iba. Kasi napansin ko yung Sa Facebook? galing ako sa ibang lugar, mahal yung mga ganito nila, umaabot ng mga libo. Ito magkano? 750. 750 lang guys. Anong pangalan ba nito? Legacy. Legacy. Ang ganda, Legacy. Tara sa terrace. Itong Amazonica nyo magkano? 2K. 2K. Malaki na po iyan. Ayan. 2K lang. Meron kayo mas mura niyan? 250. Yun, nasa plastic. Yung nasa plastic niyan, 250. Yan. Magkaharap. Talaga, ito yan. Harap. Pag malaki siya, magkano yung ganito? 10,000. Kaya pala pinaano mo ako talaga para mapanood nila. Pag yung isang yon ay Oo. 1.5. 1.5. Ito, 10,000. 10,000. Anong pangalan nito? Silver alocasia. Original po yan ng alocasia. Kaya at least, anin ko talaga grabe, ang ganda. Oo nga, mukhang plastic, no? Kita nyo guys to. Magkano yung ganito sa inyo? Ito ay 3.5. Yung mga ganyan nyo, ito, mga Fortune fortune ay nyo. 250, 300, 350. Pag tatlong yan, 800. Yung tatlo na yan. Ito pinakamaganda sa lahat na nakita ko. Yung velvet. Magkano yung ganyan nyo? May 1.5, may 1.2. Ayan guys, tag 1.5 or 1.2. Yan yung mga halaman nila. Super ganda. Nabubulol na ako. Ano yun doon? Monstera yan, boy? Hindi po. Ano yun nasa Nakaganda gitna? ng mga ano. Nakaganda ng insect. Ganon. Ay, parang hemoli na yan eh. Halomina. Ano no? Halomina. Halomina. Nabubulol na ako. Yung Adansonin yung ganyan, magkano? Pag maliit ay 350. Yan Pag po yung ganyan. mother. Pero hindi gagawin mother. Yung gagawin ko ng pagapayan ko dito sa dito. Pagapayan ko yung dalawang Ang ganda. Talagang ganda na. Ano dito dinadayo talaga itong lugar ninyo dito? Dinadala rin po. Kaya paano? Yung ganito nyo magkano? Yan ay 1.5. Ilang puno na po yan. Oo nga, ano bang halaman ito? Sa dami ng alocasia. Hindi puro alocasia. Ano yan? Caladium. Watsilo. Tawag yung rosary caladium. Magkano yung ganyan nyo? 1.5. Yung ganito nyo? Mother to, pero yun ay for 500. Na 450 yan. Talaga? Parang Sige na. Ito, 500 yan? Yan. Ayan, yung katulad Watermelon, niya. watermelon peperom niya. Pag tumaliit, ay Oo. 200. Okay. O guys, 200 lang yung ganito, kaliit. Kaliit. Tatlong dahon. Okay na. Ito guys, yung mga halaman nila sa labas. Yan, pitchboard.
Variegated. Magkano yung ganito nyo? 500. Yung mga ganitong bigonia nyo, Mayana 100. Pag nakapat. Ayan, guys, Ito ang ganda. 150. Ito iba to, 150 to. Ito 100 na lahat ng hilirang yan. ito guys, Ito 200 maganda. na yan. Yung mga mayana na magaganda na yan. Ito maganda. Ano yan? Peach bird. Peach bird. Yung Sampung- ganyan nyo, magkano? 650 yan. Papaklawin. Yung ganito nyo? 10,000. Ganda pala ng presyo. Yung ganito rin nyo. 5,500. Anong pangalan ba nito? Tricolor. Ito. Peach bird. Ay, ang ganda rin ng mga price. Yan. Pero swak pa rin sa budget, yung may talagang afford na bumili ng mga rare plants. Ito yung mga Amazonica nila, yung ganito magkano? 850 yan. Ay, yung ganitong ano nyo, anong tawag dito? Yung caladium nyo na, Mickey Mouse. Mickey Mouse. Magkano yung ganyan? Hindi po sa'yo ito. Okay. Mother plant daw nila yan. Magkano yung mga rose nyo? 250. 250, okay. Ayan guys, ang gaganda ng mga halaman nila dito. Yun, Saicad. Foxtail ay 5,500. 15,000. Ano ang 15 mil dyan? Ito? Saicad. Yan. Ayan, Taikad. Wow, ang ganda rin ng price. Ayan guys. Ganyan kagaganda yung mga halaman nila. Ito yung mga bugan yung kalalaki yung bugambilya. 1,500 yan. 1,500. Wait, tanong ko lang, ang gaganda ng mga halaman nyo rito, paano nyo inaalagaan to? Kadilig lang yan ang inano eh. O talagang maganda sa panahon, no? Maganda ang klima nyo rito. Kasi tignan nyo guys, oh. Ang gaganda ng mga halaman nila, oh. Yan. Kung mga murang rare plants ang hanap nyo, dito nyo lang po makikita. Ito guys, yung kanilang pangalan ng garden, ornamental plants for sale. Punta po kayo dito. Magaganda yung mga rare plants nila at saka mura na yon kaysa sa iba. Makikita nyo po yan dito po sa may Padre Garcia, Batangas. Ano bang street to, boy? Tamak. Tamak. Tamak Street. Padre Garcia, Batangas.